오빠. At syempre, ako'y nagbabalik mahal. Nagbabalik na po si DJ Kim Chino para tapusin ang mga dapat bawas-bawasan sa mga tao. Ito yung sinasabi ko kanina, mahal, na minsan ang problema kung bakit ka iniiwan ay nasa sarili natin. 'Di ba? Ang dami mong sinusumbat, ang dami mong sinasabi sa ex-partner mo, pero ang katotohanan, hindi ka tumitingin sa salamin. Ugali mo pa lang may problema. 'Di ba? Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spy. Si Opa mo na si DJ Kim Chino. At 'di ba, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 dapat mong bawasan para hindi ka na iiwan. Ito yung mga bagay na talaga nga namang okay lang naman na merong touch or meron pang konting sangkap ng ganito na pag-uugali sa relasyon. Pero technically, hindi overpowering, di ba? Anyway, balik na tayo or recap na tayo. Sabi ko kanina, una, bawasan ang pagsiselos sa relasyon. 'Di ba? Na imbis na yung time nyo together, yung bonding nyo together ay talaga nga naman positive and good memories, ay hindi. Dahil sa pagsiselos mo, magkakaroon pa kayo ng sumbatan at argumento. 'Di ba? Make sure na ang pagseselosan nyo or yung selos nyo ay merong basihan, merong pruweba, hindi haka-haka lang. 'Di ba? Totoo naman. At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, bawasan ang pagiging toyoin. Diba, sa healthy relationship, mas okay kung most of the time ay normal ang pag-uugali mo. Hindi yung bigla-bigla ka na lang nawawala sa mood, nagkakaroon ng galit, pero wala namang basihan. Diba? Ano pa ba? Yung mga mood swings mo or negative attitudes mo na bigla-bigla na lang pumipitik. Ay nako, nakaka-drain, nakakapagod sa partner yan. Imagine mo kung araw-araw may toyo kang matatawag na kung saan wala namang basihan, wala namang pinanggagalingan. Gusto mo lang magpalambing. Ay nako, sa partner mo nakakapagod yan. Bakit? Huhulaan niya yan kung bakit ka tinutoyo. Minsan huhulaan din ng partner mo kung paano ka lambingin, paano ka suyuin. Hindi naman araw-araw may energy yung tao, yung partner mo para unawain yang katuyuan mo. Gusto ko sana sabihin ka abnormal. Pero mood swings na lang, di ba? In a nice way na lang. At ang pangatlo at panghuli, mahal, para iwas sa pang-iiwan, bawasan mo na ang pagiging demanding. Ito, totoo to sa hirap ng buhay ngayon, sa mahal ng petrolyo, di ba? Sa mahal ng bilihin, ay nako, bawasan ng pagdedemand, lalo na kung hindi reasonable. Ano ibig sabihin nun? So kung alam mo namang limited ang resources nyo magjowa, yung jowa mo, alam mo rin yung source of income, di ba? Be considerate enough. Huwag ka nang magdedemand ng hatid sundo. Di ba? Totoo yan. Kasi bakit? Minsan madidrain yung energy niya, madidrain yung resources niya to the point na baka mas maginhawa pa ang buhay niya nung mga panahon or kapag nilet go ka na niya. Diba, mas gagaang ang buhay ko kapag wala pala akong jowa. Might as well, sarili ko na lang yung mahalin ko. Hindi na ako jojowa ng may toyo, diba? Ng selosa, ng seloso, at hindi na ako jojowa ng demanding. Diba? Totoo yan Minsan nakakapatay ng spark kapag sobrang demanding to the point na hindi na reasonable. Kaya might as well, bawasan natin. Alamin natin kung hanggang saan lang tayo pwede mag-demand at alamin natin ang capabilities na magiging partner natin. Diba? Because at the end of the day, partnership or relationship should be partnership. Dalawa kayo magtataguyod niyan, hindi lang siya. Okay? Pagtataguyod, pag-understand or pag-unawa na rin. Kaya let's have a healthy mindset para magkaroon naman tayo ng healthy relationship at hindi ka naiiwan. Ganun ka basic, di ba?
Anyway, mahal ako'y sisibat na, pero huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titangelo at Rocketera sa kanilang programang Rocky Secret Files. By the way, nakikinig pala ang in-drive driver na si Nathaniel. Shoutout muna natin bago ako sumibat. Maraming salamat at dito lang kayo mahal sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!